Repair ulit. Palit ng board. Prestige. Nung napalitan ng board, ito lumabas. Baligtad. Tapos ayan, mayroon siyang solarize. Papasok lang tayo sa factory setting. Punta tayo sa menu. Ayan, nakalagay na sa menu. Tapos 1147. Yun. Yan na po siya. Ito po yung ilalim niya. Tapos yan yung menu. Balik tayo, ikot. Nakikita nyo medyo blurred yung picture. Hahanapin natin ngayon yung number 7, panel setting. Down natin. Panel setting. Enter. Tapos bababa tayo dun sa mirror. Ito nakalagay sa mirror. I-on natin yung mirror. Enter. Ayun, bumalik na siya sa dati. Yan yung ilalim. Ayan na siya, normal na siya. Ngayon yung solarize, babaguhin din natin yung solarize. Akit naman tayo dito sa preset panel ID na naka ano siya, naka number 3. Up. Lagyan natin sa arrow left, pindutin yung arrow left. Oh, yun. Hindi na siya ano, normal na yung ano niya, yung textured nung picture niya. Yan lang kadali. Tapos diretso niya bunutin sa saksakan. Exit muna natin, exit. Tapos diretso bunot saksakan. 10 seconds, saksak ulit. Tapos on natin. Ayan, nag-on siya. Oh. Okay na yung panel niya.